Wala nang intro-intro. Habang nagpapausok ng insenso si Aling Daleng, nakikita niyang isa-isang nag-aalisan yung parang mga insektong nakadikit sa pader nila. Tinuturo niya yon sa mga kasama niya sa bahay, pero wala silang nakikita. Kaya lahat ng nakikita ni Aling Daleng, hindi na lang niya binanggit. Sobra na palang daming pesteng nakatira sa bahay nila. Mabuti na lang naisipan niyang gawin yung insenso na yon. Matapos niyang magpausok, sinabihan niya yung mga kasama niya na huwag na munang magbubukas ng electric fan. Tiisin na muna yung init. Hayaan nilang humupa yung usok ng insenso sa loob ng bahay nila. Wala namang nagtanong kay Aling Daleng kung para saan ba yung ginagawa niya. Nakakalibang kasi siyang panoorin habang nagpapausok ng insenso. Oras na ng tulugan. Hiling nung isang kasama nila sa kwarto kung pwede sana bukas yung ilaw kapag natulog sila. Pumayag naman si Aling Daleng. Pero ang plano niya, kapag tulog na yung dalawa, papatayin niya yun at magsisimula na naman siyang magtawag ng mga alaga niya para makakalap siya ng impormasyon tungkol kay Ricky. Hinanda na ni Aling Daleng ang lahat ng gagamitin niya. Pinakikiramdaman niya kung tulog na ba yung dalawa. Nung narinig niya na itong humihilik, pinatay na niya ang ilaw sa kwarto nila. Gumawa siya ng bilog at inilapat niya lahat ng itim na kandila niya sa labas ng bilog. 6 na kandila yun. 3 sa kanan, 3 sa kaliwa, at lahat walang sindi. Habang nagsasagawa ng ritual si Aling Daleng, naririnig niya na isa-isang tumutumba yung mga kandila niyang nasa labas ng bilog. Pagtingin niya sa labas, nandoon yung 2 alaga niya na gustong-gustong pumasok sa loob ng bilog. Hindi na pwedeng lumabas si Aling Daleng sa bilog Maski yung kamay niya, hindi na niya pwedeng ilabas. Kasi kapag ginawa niya yun, mawawala yung komunikasyon niya sa isa pang alagang nanggaling na kay Ricky. Yun yung itim na espiritu ng paltok. Kung maaalala nyo, yun yung inutusan niyang pumunta kay Ricky, di ba? Habang nakatitig si Aling Daleng doon sa 2 alaga niya, meron na lang mabilis na liwanag ang dumaan sa mga yon at unti-unti itong nalusaw sa paningin niya. Yung liwanag na tumama sa mga alaga niya, nanatiling nasa gitna ng kwarto nila na parang meron itong hinahanap. Tagaktak ang pawis ni Aling Daleng habang pilit niyang tinitingnan yung liwanag. Sobrang sakit kasi sa mata nun. Maliit lang pero naluluha siya. Yung pakiramdam na naghihiwa ka ng sibuyas ng malapitan. Ganun yung nararamdaman ni Aling Daleng nung mga oras na yon. Hindi siya pamilyar sa itsura ng liwanag. Pero nararamdaman niya na siya ang pakay nito at malalagay siya sa peligro kapag nakita siya nun. Ilang segundo yun nagpaikot-ikot sa kwarto nila. Dahil siguro hindi siya nito makita, bigla na lang itong lumabas sa bintana nila.
Kahit litong-lito na si Aling Daling sa mga nangyayari, ginawa pa rin niya yung ritual niya para tuluyan na niyang makausap yung espiritong itim. Pinilit niyang matulog sa loob ng bilog niya na dapat hindi niya gagawin. Kaso lang yung liwanag na nakita niya, baka bumalik eh. Delikado siya. Ilang minuto ang lumipas, tuluyan nang nakatulog si Aling Daling. At nung nagising siya sa astral niya, nasa loob pa rin siya ng bilog. Pero ang nakikita niya rito, parang buhos ng tubig ng talon, tapos maraming kuryente. Ibig sabihin, hindi din siya pwedeng lumabas sa sariling bilog na ginawa niya. At saka, hindi niya rin makita yung labas kasi nahaharangan ito ng kakaibang puwersa. Nagsimula na si Aling Daling kumonekta sa espiritong itim niya. Ilang segundo lang ang lumipas. Meron siyang naaaninag na napakalaking anino ang nakatayo sa labas ng bilog niya. Kumpirmado, ito na yung kanyang espiritong itim. Okay, itong part na to, i-skipan ko to . May mga Latin words kasi na mababanggit dapat dito na hindi ko pwedeng banggitin. Yun yung usapan nila nung espiritong itim niya. Kahit nilagay ni Ronron yun sa email, hindi ko pa rin babanggitin para sa kaligtasan na rin natin. Baka mamaya may matawag tayo eh. Mahirap na. Balik tayo sa kwento. Ayon dito sa espiritong itim ni Aling Daling, napakahirap mapasok ngayon ng sitwasyon ni Ricky. Gawa ng merong iba't ibang nilalang ang nagbabantay dito. Ang kailangang gawin ni Aling Daling, yung mga medalyon ni Ricky na naiwan sa kanya, ibigay niya kay Ricky. Pero habang hindi niya pa nagagawa yan, dapat paulit-ulit siyang magpadala doon ng mga alaga niya para kahit papaano merong tumitingin kay Ricky at unti-unti din itong babalik sa kanyang ulirat. Mangyayari lang yan kapag isa-isa nang gumalaw yung mga nagbabantay kay Ricky. Dahil oras na makulitan ang mga ito sa alaga ni Aling Daling, isa-isa yang aalis sa katawan ni Ricky para tugisin kung sino ba yung makulit na padala ng bantay kay Ricky. Kahit pa isa-isa lang, malaking tulong na yun. Basta ang importante, mawala yung atensyon nila sa katawan ni Ricky. Hindi ito kakayanin nung espiritong itim niya dahil masyado itong marami. Bukod pa sa marami ito, merong namumukod tanging 5 nilalang ang hindi niya kayang lapitan. Nakakapagtaka lang kasi masyado nilang binabantayan si Ricky. Ano bang meron? Habang nagpapaliwanag pa yung itim na espiritu ni Aling Daling, bigla na lang itong tumigil sa paggalaw at nakikita ni Aling Daling na tumitingin ito sa may gawing bintana. Bilang may haranga, hindi makita ni Aling Daling yung tinitingnan nito. Nang bigla na lang, nawala yung espiritong itim at yung nakaharang sa pagitan nila.
unti-unti yung nalusaw sa harap mismo ni Aling Daling. Pagkawala nung harang, tumambad kay Aling Daling ang isang babaeng merong gintong buhok. Puting-puti ang buong mukha na napakaganda. Napakatangkad na halos doble ng taas niya. At may hawak-hawak itong napakalaking kadena. Pagkita ni Aling Daling sa babae, nawala ito kaagad sa harapan niya. Naramdaman na lang niya na merong pumupulupot sa leeg niya at unti-unti itong sumisikip. Pakiramdam ni Aling Daling, mapuputol na yung ulo niya kasi sobrang higpit nung pagkakasakal sa leeg niya. Nandidilim na ang paningin niya. Mawawala na siya ng malay nang biglang lumiwanag sa buong kwarto at may bumulong kay Aling Daling ng, "Sa kumot mo." Ilang segundo ang lumipas. Nagising si Aling Daling na nasa tapat niya si Buntis at yung isang kasama niya sa kwarto. Bukas na din yung ilaw nila. Natataranta yung dalawang kasama niya sa kwarto kasi nakahiga siya sa lapag. Tapos habang natutulog siya, sigaw siya ng sigaw. Kaya ang ginawa nila, ginising siya. Hindi naman siya magising-gising. Tuloy-tuloy pa rin yung pagwawala niya. Nung binuksan nila yung ilaw, doon lang siya tumigil. Nung tumayo na si Aling Daling, nakita ng mga kasama niya sa kwarto yung kandila niyang itim. Tanong sa kanya nung isa, "Ate, para saan yan? Di ba mga mangkukulam ang gumagamit niyan?" "Ate, baka mangkukulam ka ha?" Habang pinupulot ni Aling Daling yung mga kandila niya, ang sabi niya dito, "Ha? Anong mangkukulam? Hindi ah. Tsaka, mga ordinaryong kandila lang ito. Kanina kasi, nawalan tayo ng kuryente. Kaya nilabas ko, tsaka, ang init sa kama ko. Kaya sa labag ako natulog." Tanong ulit nung kasama niya, "Normal na kandila, ate? Papanong magiging normal? Tingnan mo, puro kulay itim yan eh." Maniwala kayo o hindi, yung 6 na hawak ni Aling Daling na itim na kandila, naging kulay puti yun pagharap niya doon sa dalawa. Ang sabi ni Aling Daling, "Anong itim? Puro puti ito oh." Natulala yung isang kasama nila sa kwarto at hindi pa rin makapaniwala sa nakita niya. Matapos yan, sinabi na lang ni Aling Daling na matulog na lang sila ulit. Humingi rin siya ng pasensya sa ginawa niyang ingay. Baka kasi napagod siya ng sobra, kaya binangungot siya. Kahit blanko pa yung dalawa sa inaasta ni Aling Daling, sumunod na lang sila dito. Maliban lang kay Buntis, kasi nakita na niya yung mga kandila na yun eh. Nung bumalik na sila sa kani-kanilang mga higaan, naalala ni Aling Daling yung bulong sa kanya bago siya nagkamalay. Nakahiga siya sa una niya nun eh. Naalala niya yung kumot mo
Agad-agad inalis ni Aling Daling yung hinihigaan niyang unan para tingnan yung nakatuping kumot niya na nasa ilalim nito. Pagbuklat ni Aling Daling sa kumot niya, meron siyang nakapa dito na parang tumbok ng sinulid o buhok. Inamoy-amoy ni Aling Daling. Amoy sunog. Bilang madilim, hindi niya makita kung anong kulay. Kaya ang ginawa niya, inilagay niya yon sa loob ng bulsa niya. Bumaba siya ng bahay nila papunta ng CR para doon tingnan kung ano ba yung nasa kumot niya. Pagtingin ni Aling Daling dito, para itong pinaghalong tuyong damo at gintong buhok. Sobrang pino ng buhok na yon na para bang kapag nalaglag ni Aling Daling yon, mahihirapan siyang hanapin yun sa lapag. Ganon kapino yung buhok. At saka pamilyar sa kanya yung itsura ng buhok na yon. Parang yun yung buhok ng babaeng nakita niya na sumakal sa kanya gamit ang malaking kadena. Nung alam na niya kung ano yun, bago umakyat sa kwarto nila, ibinalot niya yun sa papel. Dahil pag-iisipan niya pa kung ano ang gagawin niya doon. Habang nagpapaantok si Aling Daling, paulit-ulit niyang iniisip kung sino o kung ano yung sumakal sa kanya. At saka, papanong nagawa no na sirain yung harang na ginawa niya. Malaki ang tsansa na gamit yon sa kanan. Dahil tanging mga dasal lang sa kanan ang makakatibag sa ginawa niyang harang. Kung galing naman yon sa kanan, malaki rin ang posibilidad na yun yung tumutulong kay Itang para gumaling ito sa sumpang binigay niya rito. Ang nakakapagtaka lang, aswang si Itang, di ba? Bakit nagpapatulong sila sa manggagamot na merong alam sa kanan? Ano ba? Hindi ba nila kaya si Aling Daling? Nahihirapan ba silang alisin yung ginawang sumpa ni Aling Daling kay Itang? O ang tanong na bumabagabag kay Aling Daling, sila ba ang gumawa ng sakit ni Ricky? At pinagtutulungan nila ito? Sa anong dahilan? Hirap na hirap matulog si Aling Daling nun. Pinag-iisipan niyang maigi yung susunod na galaw niya. Sa isip-isip niya, kung yung manggagamot siya ang tinatarget, tapos yung pamilya ni Itang si Ricky at yung buntis, wala na siyang ibang pagpipilian kundi unahin yung manggagamot na tumutulong kila Itang at isusunod niya yung buong angka nito. Bibigyan niya ng matinding sakit yung manggagamot na ultimo siya, hindi niya magagamot ang sarili niya. At kapag may nakisali sa pamilya ni Itang, walang pag-aalinlangan, kukunin niya ang kaluluwa nito at iaalay niya sa alaga niyang demonyo. Madali niyang magagawa yun dahil ilan sa mga alaga nila Itang nakaharap na niya. Ultimo, yung ibang kamag-anak nito nakasagupa na rin niya. Baka nakakalimutan niyo, sobrang dalubhasa ng lola ni Aling Daling na manghuli at mangagaw ng alaga ng ibang nasa kaliwang panig.
Magandang halimbawa na dyan, yung pag-agaw sa mga alagang putak ng engkanto at ng mga aswang. Okay, pahintay na lang ako ulit sa part 5. Aagahan ko ulit yung lapag para hindi kayo masyadong matagal maghintay. So, alam na to sa part 5. Gera na. Yun lang. Salamat.